afternoon, and night, whatever time you're watching. Welcome back to my channel. For today's video is really exciting because finally I'm doing a Shopee shoes haul. And I will be sharing you mostly heels and platform shoes. Disclaimer lang, medyo maingay yung background ko, so I'm really sorry kasi may nagko-construction sa kabila. But tuloy pa rin ang pag-vlog ko and ang pag-haul ko sa inyo dahil super exciting tong mga ipapakita ko. So without further ado, let's start this video. I'm really sorry for the noisy background, yung electric fan ko and of course yung construction. Pero I'm really trying my best na lakasan yung voice ko para mas nangingibabaw pa rin and mas narinig nyo ako ng maayos. I really hope. Itong shoes na ipapakita ko guys sa inyo, may hint of classy and pang formal wear siya. Pero ako kasi, ito yung mga gustong-gusto kong sinusuot. This video is not sponsored in any way. Also guys, nakuha ko tong mga pieces na to sa isang shop lang. And the size that I got is in the size 6. Lahat ng kinuha ko is in the size 6. So starting off with the first shoes na ipapakita ko. Etong shoes na to, talagang magagamit nyo siya for everyday. Hindi siya namimili. Pwede nyo siyang gamitin as formal. Really depends on you kung paano nyo siya isa-style. Pero this is more on the casual side. So the first shoes na ipapakita ko is this platform na chunky sandals. Ayan siya. White talaga siya. As in, pure white talaga. Mas nabibigyan niya talaga ako ng height and na-elevate niya yung buong look ko. Although, meron akong hindi nagustuhan dito sa shoes na to kasi akala ko sa picture na adjust siya. Good thing na lang talaga na nagbabasa ako ng reviews and sabi dun sa reviews na wala nga siyang adjustan. So, I decided na kahit size 7 yung size ko talaga sa mga shoes, which is 24 cm if I'm not mistaken. Nagsa-size down talaga ako to size 6 and that's 23 centimeters. Yun kasi yung sinusunod ko, laging 23 centimeters pagka sa heels. Nung sinabi sa reviews na wala siyang adjustan, parang nagdalawang isip ako na kumuha ng size 7. Pero nung unang in-add to cart ko siya, size 7 talaga yung kinuha ko. And good thing na lang talaga na nagdalawang isip ako na mag-size 6 kasi nga wala siyang adjustan. If ever man na nag-size 7 ako, for sure, maluwag yun dito sa straps na yun and hindi ako comfortable na maglakad ng medyo maluwag yun dito. Gusto ko kasi yung fit talaga siya, lalo na pagka tumakbo. Hindi ko naman ito ipang tatakbo, pero just in case na alam niyo yun, lalo na pag nasa labas, gusto ko talaga yung secured talaga yung paa ko. I really like how lightweight it is. Meron din tong variant na color black. And yung black na yon, parang yun yung mas uso, diba? Yung black na chunky na sandals. Pero kasi ako, wala pa akong white. And yung white ko before, parang sobrang luma na. Meron kasi akong white before, kaya lang nag-yellowish na sobrang tagal nang nakastock. So, kumuha ako ng panibago, guys. Medyo, hindi siya ganun ka-affordable. Nasa 700 siya. Pero, I promise you, hindi kayo mabibigo sa quality ng shoes na to. Ito lang yung leather material. Ito, yan, yung pinaka-straps niya na yan. Ito, walang adjustan, design lang talaga siya. Yung parang buckle na yan, it's just a design, guys. Hindi siya naka-adjust. O, ayan, may garter siya dito. So, yun lang talaga yung nag-hold and nagpapafit sa paa nyo. For running errands, this is the perfect shoes if you want to still look very extra and unique. Perfect talaga tong shoes na to kung mahilig kayo mag-shorts or kahit naka-jeans kayo, kahit naka-mom jeans kayo. Ang ganda-ganda nito talaga. Sobrang worth it talaga ng shoes na to. For the next item, let's focus now sa mga heels. So, is this one. This is a nude heels, beige heels na super classy and elegant tignan sa shoes. Sa paan nyo. Sasabog na ako. This gives me like a major Bottega Veneta vibes. If alam nyo yun, it's a luxury brand and sobrang gaganda ng mga pieces nila. Parang may hint of parang 90s siya because of the square toe. Ito, yung square toe na ganyan. Bumabalik na naman yan. Dati kasi uso yan, diba? And now, hi, grabe. Ito, sobrang classy neto tignan sa paa ko. Ito yung itsura ng heels niya. Kita nyo naman, ayan. Ito, leather yung material niya dito and then meron lang siyang design na parang kind of plaid. And then ito, patent leather. 2 or 3 inches na height ng heels. Hindi siya ganun ka
taas. Sa likod, may nakalagay na text sa likod. Fashion shoes, you will be truly favored as it is an honor for us and his skilled hand made to present you this experience. I don't know what that means, kung may brand ba to, but it just says fashion. I think ito talaga yung mga usually nilalagay sa mga China brand or mga fast fashion brands. Lalong-lalo na sa online and sa Shopee, Lazada, mga Shein, and Zaful. Ito talaga yung mga nilalagay nila, parang may mga fashion, mga ganon. Really happy na nakuha ko to kasi wala pa akong pair of nude heels. Kasi ang nude heels talaga, perfect siyang gamitin. Ang ginagawa ko. Perfect siyang gamitin talaga sa mga outfit na kung gusto mo na parang simple yet elegant. Ganun yung vibe kasi ng mga nude heels. And wala pa akong perfect nude heels and I finally got it. Nung suot ko siya, grabe, sobrang seamless niya sa paa ko and parang wala akong suot kasi nagbe-blend siya dun sa skin tone ko. Sobrang ganda talaga nung itsura niya sa paa ko. Especially, masusuot ko talaga siya with different types of outfits and I could play with it with different types of style and looks and I'm really excited to play with this one. Mukha naman talaga siyang sturdy. I could say na very comfy rin siya suotin. Ito yung area na to, sobrang lambot. As in, sobrang lambot. Ang sarap niyang suotin. And feeling ko talaga, palagi ko itong masusuot. Ito talaga yung feeling ko na go-to na magiging heels ko. Itong nude na to. Kasi with any color, mape-pair mo siya. Kasi parang skin ko lang din siya. Kaya super love it. And I'm really happy talaga na kinuha ko to. No regrets, I promise you guys. Up next naman is another heels. Ayan siya. Kung kanina pinakita ko sa inyo yung nude, ito naman, bright yellow talaga siya. I'm a color person. Gusto ko yung very vibrant. Kitang-kita mo kaagad pagkasuot mo. Ganun kasi ako, yung very unique. I gravitate towards more of the vibrant color and very unique yet classy style. Pero may touch pa rin ng pagka-Asian body na may hint ng Y2K. I don't know, yung style ko hindi ko siya ma-explain guys. I just wear whatever feels right to me, kung anong mood ko for that day. Iba-iba siya eh. Hindi ko siya masabi na nasa isang category lang yung style ko. Like, halo-halo talaga siya. It really depends on my mood. Sobrang ganda nito. And guys, the color of 2021 is yellow and gray. So, ayun. Perfect nga siya. Sa yellow na bag ko, perfect siya, diba? Very statement sandal siya. And as usual, ang kinuha ko na naman is the design na square toe siya. Sa lahat ng kinuha ko na ipapakita ko, ito yung pinaka-affordable na nakuha ko, na maganda yung quality. Lahat ng mga binili ko sa isang shop lang, ito lang yung naiba. Same lang sila ng height, parang 2 to 3 inches lang sila. Sturdy naman yung straps niya. I highly recommend this heels. Kunin nyo na to guys. Up next is this slipper heels. Pastel green. I really like this because of this design. Grabe, sobrang ganda ng parang clear na heels niya dito. Sobrang elegant niya tignan. Like, parang pag ganyan, parang ang simple lang niya, diba? It's really simple yet elegant. Kasi tignan mo naman yung nagawa nung clear na heels dito. Sobrang ganda niya. As in, merong variant neto guys is white. Pero, dapat talaga white yung kukunin ko. Pero naisip ko kasi parang wala pa akong color na green na pastel green talaga. And since may bag ako na pastel green, why not make an outfit out of it na, alam mo yun, same yung color ng shoes and bag mo, tapos just a plain top and just simple na bottom. Your shoes and bag will just scream your outfit. I'm in the size 36 yung kinuha ko rin since I consider this as a heels na rin kasi may onting height siya dito. Meron na naman siyang square cut here sa kanyang toe, which makes it really elegant and classy. I swear, yung ganung cut, yung mga square cut ngayon, it gives me a major 90s vibe. I highly recommend this one. Perfect siya for running errands. Up next naman is one of my favorite dito sa haul na to. This is a Bottega Veneta inspired na heels. Hindi ko akalain na kung ano yung actual picture niya dun sa shop. Kasi 700 tapos ganito kaganda. Like, girl, very Bottega Veneta inspired talaga siya. So, kumuha ako neto. Cinderella vibes yung nabibigay niya sa akin. So, napansin niyo ba yung mga kinukuha kong colors na heels? Aside sa, I'm really a color person. Pero napansin niyo na
bumabase ako sa color ng heels based sa mga bags, color ng bags ko. Parang mas madali kasi akong mag-incorporate ng outfit pagka ganon. Pag pairing yung color ng shoes and ng bags ko. So, ito, kita nyo ba yung Celine na bag ko na yan? Ayan. Ganito yung color niya, diba? So, kumuha ako ng blue and screaming Major Cinderella vibes. Grabe, sobrang lambot nito. Meron siyang foam dito sa loob. Itong area na to, may foam siya na sobrang lambot. As in, parang hindi siya heels. I'm leaning towards the pointed na mga shoes and yung mga square na cut. Sobrang ganda niya. Pag rounded kasi parang hindi ko siya masyado trip. Pero pag square cut and yung mga pointed na heels or shoes, sobrang classy niya tignan. Hindi rin ganun kataas yung heels niya, so masusuot niyo siya for everyday. Ako masusuot ko siya for casual wear. I'm more of the heels type of person kesa sa mga sneakers. Kaya kung mapapansin niyo talaga sa mga outfits ko, mas more of the sandals or platform shoes or heels. I'm more of the girly side talaga. Similar na similar siya, I could say, sa Bottega Veneta. So, I would say this is a Bottega Veneta inspired na affordable yet high quality. For me, affordable na tong 700 for the quality ha, guys. Okay na yun. And for the last and final item na ipapakita ko dito is another type of shoes na heels. And this is a black one. Syempre, hindi mawawala ang black sa haul ko. Alam niyo naman ako, sobrang hilig ko talaga sa black. Kita niyo naman sa ambience ng kwarto ko, mahilig talaga ako sa black. And, ayun, kumuha ko ng black na to. It's because, parang yung sinusuot kong mga black shoes, parang paulit-ulit na lang kasi. So, kumuha ko na itong sandals na to. Super sexy and edgy tignan neto sa paa. Because of the straps na ganyan. I don't know how to explain it properly. Pero yung straps niya sobrang sexy tignan. Ayan. And then, garterize yung dito niya. So, you won't have to worry kung mabilis ba siya matanggal since may extra hold siya dito. Mas comfy to guys suotin kesa dun sa mga maninipis yung pinaka-heels niya. Kasi ito para siyang block heels. Ayan. Ayan yung itsura niya. Ano? Makeup lang. Ayan. Para siyang block heels, diba? It's considered block heels lang. Although meron lang siyang kind of asymmetrical detail right here. Pero I really like it. Sobrang classy and edgy neto. I could see me wearing this with skirts and mostly mom jeans. Kahit naka-mom jeans ako, I still want to incorporate something of a girly style. So this is the perfect sandals for it. And I also got it in the size 36. Sakto lang talaga yung 36 sa akin. Pero it really depends on your preference, guys. Ako kasi, ang original size ko talaga ay size 7. Pero pagdating talaga sa heels, I'm size 36, fixed na talaga yon. So, ayun lang guys, yung mga shoes na nakuha ko sa Shopee. Very elegant and classy. Napapataas na ako ng paa dito because sobrang comfy and chill lang ng video na to. Hindi naman super daming pinakita. I really hope na nagustuhan nitong haul na to. Kahit na 6 items ang pinakita ko. Pero let me know kung ano pa yung mga video suggestions nyo or like mga hauls na gusto nyong gawin ko. Because lately talaga, I'm really enjoying doing hauls. Parang it's a therapeutic thing for me to do. Parang makeup lang yan. Comment down below what's your favorite item. Let me know your video suggestions kung ano pa yung mga gusto nyong style or hauls or anything like theme ng clothes na gusto nyong gawin ko. Just let me know down in the comment section. I will read it, guys. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment, subscribe, and hit that bell button to get you notified every time I post a new video, and I'll see you in my next one.